I must say, kasi sa larangan ng pelikula, malaki ang killing, no, ng film as a whole sa realismo, no, sa logic ng realismo. So much so na kahit na may magical quality or may fantastic quality, yung logic kung paano sila mag-isip, paano mag-respond yung mga characters ay nasa realistic form of logic, no. Hindi siya sumusuway dun sa logic na yon, no? Kahit na Harry Potter yan, kahit na yung mundo na yon, medyo may sinusunod na cause and effect na batas, no? At yung cause and effect na yon, nag-highlight yun sa buong kasaysayan ng drama at sa buong kasaysayan ng narratives, yung supreme standing ng cause and effect, importante. Sa kasaysayan ng teatro sa mundo, lalo na modern theater, naging constraint din yung realism, no, yung pagkakaroon ng unity of time, space and action. Naging constricting din. Kaya lumabas yung expressionist styles, no? Even in visual arts, lumabas yun, di ba? Kaya nagkaroon ng mga abstract paintings, nagkaroon ng mga taong figures na malalaking ulo, tatlong mata, na, di ba? Yung mga works ng Van Gogh, nagsimula dyan. Talagang, it was more a burst of colors, it was more expressing the inner non-palpable ideas on the canvas. Ganun din ang nangyari sa teatro, no? Isa sa mga pinakakuan dyan, it would be Bertolt Brecht, no? Kung saan gumagamit na siya ng multimedia, no? Mga film clippings, gumawa siya and breaking the fourth wall, no? Audience, actors talking in front of the audience, or even actors telling the story before they're even dramatized, no? And taking away the illusion that what you are seeing is real, parang ganun, no? Of course, hindi naman nawala yung realistic mode, no? So sa theater, I think, kaya yung mga devices na ginagamit sa teatro, some of them might not translate very well into cinema because the founding premise or expectation ng nanonood ng pelikula o gumagawa ng pelikula ay realistic yung mode. So the logic that they employ would be in that mode. So isang kategorya na naman yon, no? Hindi na ito traditional at moderno, kundi mismo sa pagsusulat, meron kang pinipili, no? Kasi meron din namang isa na uri or style ng play or genre ng play na sinisira yung ganung logic, na hindi ibig sabihin na kapag ito nangyari to, mangyayari yon, no? Kasi iba yung focus nung dula. Ngayon, hindi ko na ito palalawigin kasi isang mahabang kurso ang magkaroon ng isang buong survey ng iba't ibang mga forms, no? So much para lang mas maliwanagan kayo na ihiwalay natin yung realist logic and the non-realist forms. At marami yon, no? May surrealism, may absurd, may expressionist, may merong Brechtian, no? Merong iba-iba. Yun pinagkukuhanan yun. At may mga Pilipinong playwrights na naging influence nun, no? Gaya ko, nung bata ako, na-influence ako, first time kong makapanood ng isang play, absurd yung estilo na ginamit, no? Sinulat ni Reggio de la Cruz sa UP Samascom siya nun. At napanood ko programang Putol-Putol. So akala ko, ganun pala yung play.
So, yung una kong play na sinulat, yung Recess, was based on that kind of structure and style. No? Kung saan walang realist logic na nangyayari. No? At an instant, pwedeng magbago yung eksena. Pwedeng magbago yung pinag-uusapan. Pero pag pinagsama-sama mo ng buo at pag natapos mo yung dula, may isa kang impact na nararamdaman. No? Nung pinanood ko yung programang Putol-Putol, nasundan ko yung buhay ng nung pangunahing tauhan, pero ang take-away ko, ganito pala ang mass media. So, ibang-iba, di ba? Ginamit niya lang na parang tauhan yon para pumasok-labas yon sa hypocrisy ng mass media, sa ilusyon na nakikita natin at napapanood sa mga teleserye, sa telebisyon, etc. Sa Virgin Love Fest at saka sa iba, yun yung mas nai-excite ako kapag kunwari merong mga lumalabas na hindi binibreak yung ganung klaseng mode. Kasi it demands a change of language choice. It demands a change of setting, a change of perspective. Ganon. So, for example, yung Daddy's Girl, Kaya something, kahit na napaka-delikado nung mga issues na lumabas, iba yung pagkakagawa. Iba yung pagkaka-frame dun sa issue, etc. It was talking about reincarnation, it was talking about incest, it was talking about so many other things, na hindi mo mailalagay sa logic ng realismo. Also, when you choose or when you decide to choose a non-realistic form, nagde-demand na ito na baguhin mo rin yung structure mo. No? Hindi ka kinakailangan chronological. No? Pwede kang magbali-baliktad, pwede mong i-juxtapose ang past and present, etc. Even at the same time, even in the writing level, kung realistic yung mode, pwede pa itong baguhin pagdating sa production. No? A very good example of this is Rene Villanueva's Kalanchaw. Ewan ko kung napanood nyo yun. Kasi mga 90s pa yun eh. Early 90s pa yun eh. No, he wrote this play about yung pagpepeke ni Jose Marco na meron tayong Kalanchaw Code. At kung paano niya pineke yung history, saying na merong Kalanchaw Code at meron tayong Srivijaya Empire, etc. Just to show na parang it's the same material ni Floyd Quintos's Fake. No, yung parang pinapakita nitong historian nito, nag-iimbento siya ng mga historical sources na nagsasabing meron ng kingdoms sa Pilipinas bago pa dumating ang Kastila. Probably to bolster our nationalist pride, our patriotic pride na we have been civilized even before. Parang mga ganung keme niya. But they were all invented. No? Nung sinulat niya yung play, ni Rene Villanueva yung play, realistic mode ang iniisip niya. Ang nag-direct ay isang Pranses. Kung pinanood mo talaga, ay baka ka nanonood ng Waiting for Godot. Mga artista nandito sa tabi, nakikinig, nanonood, tapos pag yung character nila, papasok sila. Tapos noon, yung acting nila, para kang nanonood ng circus. So, iba yung... So, actually, tinanong ko si Rene noon kumusta? Nagustuhan mo ba? Oo naman, gumano siya. parang feeling mo, ano pa magagawa niya, di ba? Hindi naman siya yung nag-direct noon, di ba? So, for some, I guess, for that rare occasion, the transformation worked. It actually became a lot more interesting as a production.